Hi guys, good morning. And may dayo na naman kami. Ayun, paalis pa lang kami dito sa tindahan. Ayun yung karga ko. Ayun yung paninda ko. Puno na naman si Macho. Yan, nandito pa kami sa tindahan. Paalis pa lang. Ayun, kasama ko kumakain pa ng pandesal. Ano? Tara na. Yan, alis na tayo. Hindi ko makain dyan. Hindi. Yun kaldero, dalhin mo. Dalhin mo. Ayun yung plastic, oh, malaki. Oh. Wala daw, maliit daw yung saingan nyo doon. Siksik mo yan doon sa likod. So guys, paalis na kami. Panggasolina mo. Oo, pengi ako pang gasolina. Magagasolina ako dito. Tingnan mo, may baon pa siya, 3 pandesal. Baso, nilagyan mo ng baso yan. Na? Yung ano mo, yung bat, itali mo na lang dyan, yan. Hindi naman pandesal yan. Susi pala, wala. Yan. Yung adapter ay yung ano, cord mahal ng charger. Tingin ako dyan. Yung itim. Ano yun? Cord. Speaker. Ayun o sa ano naka-attach sa power bank. Dadali pa ba ito? Nakalimutan. Mantik na.
madadaanan dyan, mga rider dyan sa baba. Dito ako ngayon sa Marilake. Papunta ako ngayon ng Santo Niño. So dito, maraming ano dito, rider, ayun oh. Yeah, magbangkingan kayo. So ayun yung mga rider, ano, mga nakatambay. Dito sila madalas tuwing linggo. Maraming rider dito pag linggo. Yan o, dami nila o. Maaga pa kasi, mamaya marami pa yan. Dito na ako papasok ng Santo Niño. Dito na ako papasok. Yun o. Dito pala pumunta yung mga ano, mga enduro. So guys, nandito na ako sa Santo Niño. Kaya patawid na ako ng ilog. Santo Niño.
Yun, patawid na ako ng ilog. Oh. Ah, grabe. Ah. Oh, isang ilog pa tatawirin. Yan pa yun, isang ilog. Tawid ulit. Yan, nandito na ako sa Santo Niño. Ito yung barangay ng Santo Niño. Mga nakaligpit na. Eh? Kahapon? Ah, wala na pala eh. Mamaya hapon pa daw eh. Nakabenta ka pa. Oo. Gabi mo nang alas 6. Maganda, marami sana ng tao. Ah. Walang ilaw. Yung ilaw kahapon yung lobat na. Guys, dito kami ngayon sa Santo Niño. Fiesta ng Santo Niño. Ano? Gusto mo pa ng short? Bakit? Special. Sarap. Oo. Hindi, mamaya na lang po. Sige po, sige po. Saan ka bumili? Doon. Itong kanto? Oo. Tabi, tabi, tabi. Ito yung barangay Santo Niño. Doon ka pumisto para nakikita mo yung likod. Baka may dumukot. Yan, dyan. Naku boy! Mamatay ang itik mo! Naku! Manong Ricky, hindi pa tapos. Ayan, si Manong Rick, hindi pa tapos maglatag. Ito yung barangay Santo Niño.
Ito yung barangay na pinagshootingan ng ano, ng probinsyano. Ayan. Ricardo Dalisay. Dito yun sila nag-shooting. Andun yung simbahan. Yung compass ay yung maliit lang yung gano'n. No? Dapat dito oh. Dito nga daw kuya ay pakingay dito sa ganito. Sa noo. Para may nasalagay ako ano, taki para pang lahat na sa lubot. Okay, yan. Ano yung bebe ko ha? Bibili ikaw? Ito yung pwesto namin. Ayan, dito kami nakapwesto. Ayan si Paring Nelson. Dinudumog. Manong Ricky hindi pa tapos maglatag. Yung isa kain ng kain. Oh, oh, oh. Nang? Meron na? Oversize. Ayun oh, sa likod. Tie-dye. 300. Meron tayong local lang, tago 100. Para may pukopyan tayo.
Dinadala.